Makulay na Buhay. On the way kami kay Kiara, yung batang may cancer, mga baby. So iabot muna natin yung cash na galing kay Tito Abner. Beli, ibibigay muna natin dahil nakaraan na chemotherapy na si Kiara. So matagal ko na rin di siya nabibisita eh. So bisitahin muna natin. So siguro mga Beli, ganito, hindi ko man sila nabibisita ng sabay-sabay kagaya dati. So siguro bukas, kunyari si yung batang may sakit naman sa puso, sa susunod na araw si Michael, hanggang para nabibisita natin. Tulad ngayon si Kiara ang naka-schedule. So magmimerienda kasi ang mga kabeli dahil nga po galing doon kay Anton. Natapos na nilang ginawa yung bahay niya. Okay mga beli, samahan niyo po kami ngayong gabi na to. So kailangan ko na rin kasi maghanap ng mga food park para sa ating bagong naisip na content at negosyo. Thank you. Aldereta. Aldereta papaitan. Kaya baya pala yung mara. Ayos, oh. Saan bagsak, Mari? Bagsakan mo. Basta Jay Kiara. Okay, mukha namin na. Dangaso pala. Pare? Sige. Kaya mga Beli, nandito na tayo kay Kiara. So mga Beli, good news. Pumapasok na sa school si Kiara. Kaya lang, pag napapagod po, yun, pinasusundo sa bahay. Okay. Bisitahin muna natin. Yun mga kabili, dito tayo, nakasunga. Oo, nandito na po. Nakakahingal mga kabili. Nakakahingal pala. Yun, Kiara. Ay, ito. Ay, may bu. Kamusta? Ha? Beli, ito na si Kiara. So, Kiara, ano? Pumapasok na sa school. Nakakumpleto niya yung isang linggo, diretso? Hindi naman po, hindi niya po kaya. Hindi niya kayang Opo, nung nakaraan po, pumasok po siya sa school, nakadalawang araw. Nilagnat po siya. Baka nabigla naman yung katawan niya sa school. Ano po yung paa? Yung paa. Lalakad po kasi namin. Dapat tinatid yun lang. Kamusta naman yung ilang chemo na siya? Pang-apat po. Nakaapat na tayo. So ilan ba yung sinabi ng doktor sa kanya? 6 to 8. 6 to 8 mga Beli. So apat. So apat na lang. Apat na lang po. Kaya mo na yan, Kiara. Okay na, di ba? Kaya mo na yan. So mga Beli, sa nagkikita kay Kiara, ang ganda ng kutis ngayon. Malakas, hindi kagaya ng mga pinupuntahan natin na medyo matamlay siya. Kaya lang talaga normal na ano yung buhok ng bata. Nag-request nga po siya ng wig pa. Wig. Gupit niya na po yung Si Kabakal may wig, iramin mo na lang. Shout out, Kabakal. Kilala mo si Kabakal? Hindi. So mga Beli, thank you tayo kay Tito Abner ninyo. Yun, so Tito Kuya Abner, pasensya na po, medyo natagalan po. Nabisi kasi ako dun sa pinayo namin restaurant.
Tito Abner, nagpadala siya ng 5,000 na yun. 5,000 yan. Eh? May pambayad na po siya sa ano niya, sa bill niya. Saan? Sa bill po. Sa bill? Saan? Meron po, may ano po, may bill po siya. So may bill. Yung kahapon po napag-isip na. So yung kanina po, hindi pa po. Mabuti kahit wala kayong bayad. Okay lang sa JBL? Opo, kasi po pwede naman po bumalik pag second session niya na. Ito po yung bill. Sa mga belly, pwede palang Ito po utang. yung kahapon, napag-GL ko na po yun. So ito yung babayaran nyo sa Napag-GL ko na po yun. GL. Ano ibig sabihin ng GL? Yan yung galing sa munisipyo? Guarantee letter po. Guarantee letter. Okay, so may babayaran silang 800 plus sa JBL mga belly. Hindi po yan, sir. Hindi ba to? Ano to? Kahapon pa po yan. Kahapon pa to. Kasi po yung unang session niya, tapos po ito po Ito yung yung pangalawa. susunod. Yan po yun. Give po Yun, ngayon. 4,700. Ito yung babayaran Ito po mga siya. Thank you po. Yan, Tito Abner. Ito, sakto. May babayaran sila sa ospital. Ah, 5,000. Ah, dating gabi. Ah, 1, 2, ay, nalaglag. 3, 4, 6. Ilan? Ilan yan? 5,000 mga bele. Yan, Tito Abner, maraming salamat po. Ayan na. Sakto-sakto po yung pag-abot natin ng pera sa kanila dahil bukas ba? Opo, bukas. Bukas daw po babalik ng JBL para... Anong gagawin sa kanya na? Field grass po. Field dress. Field grass sa white blood. Field grass para daw sa white blood cell. Tama? Ayan, konti na lang, Kiara. Okay na. Saka doon sa mga ate niya, ano pa pangalan? Nakalimutan ko yung nagbigay ng teddy bear, mga ano sa kanya. Ayan, shout out po. Yung mga taga Angeles. Sorry, nakalimutan ko yung pangalan. Thank you ka kay Tito Abner. Saka sa lahat ng tumulong kay Tito Mar. Thank you po. Sa lahat. Sa lahat po. Yan, Mami, thank you tayo. Maraming salamat po sa tumulong sa anak ko. Ngayon po malaki po yung pag-recover po ng anak ko. Lalo na po kay Ilan taong ka? Sir po, at saka po sa mga tumutulong po sa amin. Malaking tulong po yung mga inaabot ko po. Hindi po dahil sa tulong na hindi po namin mapapagamot yung anak ko. So mga Bele, ano siya, 11 years old, meron siyang cancer. Opo. Anong stage yung cancer niya? Ano po, one pa lang po. Stage 1 cancer siya mga Bele. So at least naagapan ito, malakas na yung bata. Opo. So mga Bele, bukas bisitahin naman natin yung may sakit sa puso. So ginabi na kami nila paring kimpi ng mga team. Kaya bukas na lang tayo bibisita sa mga iba. Sugat niya po yan. May sugat. Magaling na po. Saan galing yan? Sa chemo? Opo, nung unang So mga Bele, nung una kasi nagkikimo para nasasunog yung balat Opo, no? ito po yun. Ano na. At least magaling na. Opo. Papasok ka pa ba sa school? Napapagod ka eh. Ha? Nakapag-test po siya ng first day. Wag mo nang biglayin sa school. Naintindihan naman ng teacher yun. Siya po yung may gusto po sa Pag ganon, yatid yun na lang, atid sundo kayo. Uupo siya ron, para lang siya nasa bahay. Kiara. Babay na. Okay, so mga Beli, ngayon mga Beli, magmimerienda kami ng team. Para hanap tayo ng food park na pwede natin bisitahin ngayon. So yun. Try natin sa Candaba Dam. Yung food park doon. Okay mga Beli, kita-kita tayo. Sama ka? Kain? Okay, thank you Tito Abner. Thank you po.
Belly, on the way na tayo, Pandakaki po. So naiba po yung plano kasi sabi ni Mrs. parang doon sa Candaba, yung pinupuntahan natin food park doon, parang ginawang ano na lang. Friday, Saturday, Sunday na lang po yung schedule. So Martes ngayon, baka wala tayong abutan. Kaya pupunta tayo doon sa pinuntahan namin dati. So siguro mga 2 years ago na yun, food park dito sa Pandakaki, Pampanga. So doon tayo magtatanong kung paano yung kalakaran doon at kung saan magpapaalam. Pero for sure mga Belly, sa mga barangay tayo dadaan para makakuha ng pwesto doon. So pan 2 days lang naman, di naman pang matagalan. At least maisama natin sa mga vlog yung mga katabi doon. 2 days lang naman. Pagbibigyan naman siguro tayo. Kasama lahat oh. Yun. Ang gabi po mga kabili. Kamusta yung bahay mo, Tan? Maayos na po. Naging bahay na. Bahay naman dati, kaya lang hindi mo lang nasikaso. Okay mga Belly, kita-kita tayo ron. So gabi ngayon, madilim naman sa daan. Thank you. So mga Belly, nandito na tayo sa, ano to ba? Pandakagi. Ay, thank you nga pala kayo sa Chua family, sa mga taga Cainta Rizal. Tama ba, Cainta Rizal ano? Yung bumisita nung last time doon sa Kabeli. So yung nagbigay sila ng 2,500. Yung 1,500 binigay ko sa kusina. Yung 1,000 yun yung pinamigay ni Adam sa inyo last time. Thank you po. Yung inati-ate. Thank you po. Yun, so pasensya na po, hindi na isama sa vlog pala yun. Yan, Chua family, maraming salamat po. Yung 1,500 binigay ko doon kay sa kusina ni Kabeli, yung mga staff doon. Tapos yung 1,000 yun yung dinistribute ni Adam last time nung umalis kasi ako, tapos iniwan ko sa kanila. Yun, kasama nung sweldo nung allowance ni Anton yata. Okay mga Beli, dito na tayo. Pandakaki, Mexico, Pampanga. So yung mga Belly, konti na lang yung mga nagtitinda rito. Di katulad dati na ano, nakapag-vlog na ako dito. Ang service namin dati, si Whitey pa lang, ano Adam? Kasama ko no si Kimpi, yung mga original pa. Tapos ngayon puro pika-pika na lang ata nandito kuya. Sa mga Belly, mga ano na lang. Okay, baba tayo. Hindi natin malalaman kung paano dyan. Belly, nandito na tayo. So Pandakagi Food Park. So dati mga Belly, ang dami dito. Ngayon konti na lang yung mga nagtitinda. Dati marami na nung kumain tayo rito, no, pe? Ay, hindi pa kasama si Adam ata, no? Di ba po, 4 pa po nila? Tayo nila, ano, nila Jepoy. Michael at saka niya. Ano pa ni Michael? Okay. Wala na, nandito na tayo, kakain na tayo. Ikot muna tayo, Dam. Dito. Sama pala kayong dalawa? Unang kagat. Ano? Pailata na. Tres, shoutout kay Tres. Tres, asang ka na. Si Tres. So Belly, si Tres. Hindi nakakasama si Tres dahil nabibisi po yung bata. Madalas nang busy sa ano niya, sa ginagawa. Mga burger. Rona fish. Yan. Pritong manok doon sa kabila. Ayun, merong mami-mami doon sa loob, Dam. Nag-iisa si nanay sa loob. Ha? Konti na lang, ano. Tara, doon tayo, balik tayo doon. Hello. Hi
Hi ka daw, hi. Sa inyo po yan, ma'am. Hindi po ito. Ma'am, paano ba yung pwestuhan dito? Gusto ko kasi pumwesto, let's say 2 araw lang. Punta na lang po kayo sa presidente. Diyan po sa may pesto pa lang. Pwestong palamig. Hi, thank you. So may presidente pala sila rito. Yun o, burger. Gusto yung burger? Ayun, yung may palamigan. Sir, pwede bang kumuha lang ang video? Ay, pili na kayo kung anong gusto nyo. Dam. Okay. Derang-derang. Okay, terang-terang. Nandito. Okay, pwede. Terang-terang. Boss, konti na yung nagtitinda ngayon dito, no? Di kagaya dati. Nag-chattingan yung iba. Ay, di, pero marami pa rin po nagtitinda tayo. Tumalapot, tumalapot. Yun na, pili na kayo. May tinda ba kayong kanin, tay? Yun, ang wala, yung kanin. Wala, dito sa mga katabi natin may mga kanin. Kanin doon sa may magmami. Mami, pwede ba kanin lang bilhin namin doon? Pwede siguro. Try nyo muna bumili ng kanin doon. Pero pili na rin kayo. Tay, pwede kong buksan? Oo. Yun o, inasal barbecue. Inasal. Magkano dito? 130. Sa Mabili, 130. Tara lang, abi-abi na So, naman. picture. Tara, par, makuha tata. Magdala na kayo pera kayo. Basta na peso ko to. Hindi, dito na. Iyayari tayo kay nanay. Pag... Bangos. Magkano sa bangos, kuya? 190. 190 ang bangos. Tilapia. 60. 60 ang tilapia. Pork barbecue. 35. 35. Oh, bait dugo. Kulang ka ba sa dugo, Ton? Hello, Thailand. Thank you po. Ano ba naman? Ha? Bahay din ako, Handyman TV. Andiman TV, promote mo na. Sa mga ano pala ako, sa mga katrabaho dyan. No? Trabaho kasi yung slogan ko. Paki ano na lang po, follow na lang din sa page ko, Michael Oliada, din sa YouTube account ko sa Handyman TV. So yan mga Belis, pag-supportahan po Handyman TV, yun ba yung YouTube channel mo? Ano mapapanood sa YouTube channel mo? Construction. Construction. Ito po yung mga na-order po natin. Sinasama ko. Meron na po na ano to. Kuya, magkano dito sa Betamax tawag dito? Ano? Sa mga Beli, 10 pesos per stick. Tapos tenga. Meron na lahat yan? Meron na po na. Tenga, hatay. Hatay ba to? Barbecue? Barbecue. Sa may minute burger, katabi ng may kanin. Dito sa. Minute burger. Magkano po So, atay balunan mga Beli. Dito, kayo na to sa akin. Hindi kayo kumuha manok? Okay. Dito, kasama nun sa amin to. Wala, kasama yan. Ganyan ka kayo? Bila lang hotdog yan, wala mo. Ganda ng pusit oh. Mukhang pusit eh. May dilaw. Nakabaligtad yan. Nakabaligtad. Okay, Mabel, ikot muna tayo rito. Mamaya magtatanong tayo. So, ang presidente daw yung nagtitinda ng palamigan. Labi na to siya? Chicken skin. Yun. Hindi po bukas ay ma'am. Dito mga kikiam, fishball. Tapos doon palamig. Buko. Ano yan? Atay, liver lover boy. Galing ha. Ngayon, abedi, liver lover boy. Atay ng baboy ito, sir, ano? Opo. Puro po. Purong baboy.
Magkano yan pag ganyan? Kita 20 po. 7 piraso, 20 pesos. Gusto niya, Dam? Dami natin ginawa dun. Doon, marami na tayong order. Dami natin ginawa. Okay, sige. Next time, sir. Thank you. Dam, dito tayo, Dam. So dito na Mama Abeli, puro palamig. Tapos meron sila mga goto, overload yan. Ha? Mama Abeli naghahanap ng kanin sila Anton sa sila Kuya Didong para yun. Ma'am, pwede magtanong. Kayo po daw po yung presidente dito sa food park niyo? Sino? Ay, kuya niya. Naka-vlog po ako, sir. Gandang gabi po. Pwede ba naka-vlog o papatayin ko muna yung video ko? Para saan po ba? Para saan po ba? Anong... Okay lang naka-video ako, sir. Okay lang po, para saan po? Hindi, sir. Vlogger kasi kami. Actually, meron akong binubuong isang content na iikot ako ng mga, kunyari dito, Pandakage, Arayat, Candada. Every 2 days, magsiset sana kami. Pwede naman. Paano po yan? Kanino? Actually, kayo na yung presidente. Ano po yung gagawin natin content? Hindi, actually para makilala din po dito sa lugar nyo itong Pwede rin po. Taga saan po? taga-Arayat kami, sir. So, isa-set ko dito para meron akong, kunyari, para ang ano ko is sisling. Ano po yun? May ipapasok po kayo sir? Parang ganun. Magsiset kami ng kusina and then may konting mga lamesa. Ano po yung mga dala natin mga product po? Sislingan po ang first content ko. Parang kamukha ng seafood sir. Parang ganun. Basta naman po wala tayong tatamaan dyan na mga, ano natin, mga member natin. 29 member po tayo dyan. Dito, 29. Kaya nagulat nga ako last time kasi kumain kami rito. Ang dami. Sabi ko ba ito parang konti. Wala po tayo kasi. Okay, mga Beli, mag-ipag-usap lang ako kung paano po yung ano nila. Kung paano yung policy. Natural, may mga policy to eh. Hindi basta-basta pwesto tayo. Yan. Anong pangalan ni Kuya? Ayan, si Sir Gerald. So, siya yung Soy. Ayan, si Kuya Soy. Meron din siya YouTube channel. So, mga Beli, Soy TV. So, may YouTube channel din po. Pa-support po, mga Beli. So, siya yung pinaka may awak dito. Okay, mga Beli, mag-ipag-usap lang ako. Babalitaan ko kayo kung ano yung napag-usapan namin dito. So, mga Beli, tinulungan tayo ni Sir Gerald para sa barangay. Magpapaalam lang tayo kay Cap. Siguro kahit isang araw lang matry muna natin. Basta daw walang tatamaan na menu yung mga nandito. So yan, sa shoutout nga pala kay Kapitan Romeo Timbol yan. So si Sir Gerald thank you, sir. Sige po. Thank Basta you. po walang tatamaan na mga kabendor dito sa Pandakage. Open po tayo sa mga gustong ng mga business dito. Yan, so mga Beli, samahan na natin sila. So ipopromote na rin natin yung business dito, yung mga vendor. Iikutan ng camera natin yan para makita rin po ng mga yan, sa mga kababayan natin dito sa Pampanga. So nasa Mexico to, di ba, sir? So Mexico, Pampanga, yan. Proof. So sir, maraming salamat. Thank you. Thank you, Sir Gerald. Yan, mga Beli, binigyan tayo isang araw muna, try daw muna natin. Basta't walang tatama na mga kapwa vendor dito na doon sa menu natin. Okay na yung pagkain natin? Okay na po, mga Beli. Nakabili kayo kanin? Eh, papak-papak ang mangyayari dyan. Kay nanay, di kayo tag-try. Wala, magbenta ng kanin. Ay, may tinuturo si tatay kanina kung saan bilihan ng kanin. May gusto ka na, naubusan na daw. Okay, mga Beli, merenda muna tayo. Wala na lang, naubusan. Yung magmali, wala? Ayaw magbenta eh. Pag may kumain sa kanya, maubusan siya. No? Opo. Nasa mga Beli, ito na yung pagkain natin. Nagaya dito sa plaza. So, umanap ng kanin sila Kuya Didong. Yaman.
Memory. Dahil mga bele, ito talaga yung buhay, vendor. Sa gabi, bukas ka. Sa umaga, lahat piprepare mo. Hindi mo alam kung bebenta ka o hindi. Kagaya ng mga nandun sa kabila kanina, wala silang masyadong benta. Mga bele, dugo, bloody. Betamax kung tawagin. Kuya Rod. Wah, konti lang. May hand gloves ka dyan na kuya? Wala. Makain na tayo. Yun o, tapos meron tayong buko juice mga bele. Hugas ng kamay daw, sabi ni kuya. Ay, meron pa ng tubig ba? So ito nga, Beli oh. Anong tawag dito, Dam? Ito ah. Isaw. Isaw pala isaw. Isaw ng manok. Ay, ito ah. Ang daming kanin. Hindi. Ito na, marami nga to. Oh, bigyan kita. Walang upuan, no? Konti lang, Dam. Kahit na naman. So yun mga Beli, talagang Pinoy na Pinoy ang datingan natin dyan. Kaya po mga kabeli. Ayun nga, Beli, kakain na tayo. So yun, plastic labo. Karamihan ng sa food park, ganito ang diskarte na Beli. Mukha ba rin? Hindi. Wala po. Pwede yan. Pa. So mga Beli, sila Kimpi nagugas ng kamay. Ay po. Binigay po kami ni tatay. Pwede dong. Ay, lukluan. So ako, ganito na lang. Tari nasi ko. Upo kayo, kandito, upo ka. Sabi sa lukluan, ay lukluk daw. Yan to no. Ano po? Ay po. Ano, para tayo nag-i-snow oh. Dahil bigyan mo. Ang turang in-order mo, lalo ata. Talaga mamanood ah. Mga Beli, ito, tamis. Tamis ba to? Hindi, ito ka. May ano. Halo. Yaman na. Mga Beli, kain. Mga Beli, tatlo lang yung upuan ni tatay. Balugbog babi. Lambot. Nasi oh. Nasi. Sabi na ito ako pakita ko. Kanin, kuya, kanin. Mata na agad, patam na. Ay pa mga kabeli. Ay tayo. Yan, Pinoy na Pinoy ang setup natin. Street foods mga Beli. Ano yan? Kain po. Busog. Ito pa, kaya paluto pa kayo doon. Tayo pahabol nga ng 5 hotdog pa. Ilan ba tayo? Ano po? 6 na hotdog tayo. Hotdog ba? Gusto niya? Ano pa? Doon na lang. Saka isaw para. Isaw daw. Sige, order lang kaya. Punta ang kanin.
hotdog, nagpaluto pa tayo. Papak na lang, papak. Papak na lang, papak. Dahil pa kanin, no? Maribi. Kumuha na po ako. Kanin lang. Anton, kanin ka pa. Kanin po, kanin. Belly, sa food park daw dito, Friday, Saturday, Sunday din. Maraming bisita, maraming bumibisita. Belly, kahit saan pumunta ka ng food park, yung iyaw-iyaw talaga ang malakas. Nawawala. Hindi nawawala. Ayun nga. Ang dami pa. Ngayon pa. Yun, busog na ako. Kayo naman. So yun mga Belly, okay na tayo, busog na tayo. So mga Belly, abangan nyo dito Friday. Hihintayin ko lang yung tawag ni Sir. Pag-confirm na pinayagan tayo ni Cap na mag-set dito. So yun, Friday nandito tayo, sasalpak tayo. Thank you po. Ayos ba tan? Ayos po. Busog po, busog. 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 Anong araw yan? Ano ba? Anong petsa pala? Yung Biyernes. Wala nung, ano nga? 19 may lahat ata tayo natin po. 19 may lahat tayo. Biyernes. May lahat ata tayo natin po. Atan. Thank you po. Thank you po. Tayo bayad po. Yung lahat po. Nakalapin mo. Tayo, salamat. Thank you po. Kita-kita tayo sa sa kailan ba yun? Friday. Yun mga Belly, nabigla yata ako. Sobrang busog. Sobrang ka sa busog. Kanina na sobrang ka sa Gutom. Ano sobrang sa busog. Okay, thank you. Sir, salamat. Thank you po. Thank you, tatay. And thank you sa second. So mga Belly, hanggang dito na lang yung food park tour. With takeout hotdog. Ayun, so mga Belly, maraming salamat. So abangan nyo po yung set natin dito. Ihintayin ko lang yung confirmation galing po kay Sir, dahil ipagpapaalam pa tayo sa barangay. Thank you. Thank you po.